sa Thailand biglang tumagilid sa kalsada. Nakaligtas kaya ang driver ng truck mula sa trahedya? Aaring po natin yan mula sa detalyeng ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Gogh Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Martes. Mahigit sa 100 OFW sa Israel naghahanda na para sa kailang repatriation pauwi ng Pilipinas. 100 Chinese nationals na sangkot sa POGO, pinadeport na. Estados Unidos at United Kingdom pumirma sa isang trade deal. Israel binomba ang gusali ng Iranian State TV network. At eroplano bumagsak sa bubong ng hangar sa Kansas Airport. Kinumpirma po ng Department of Migrant Workers na nasa 150 overseas Filipino workers sa Israel ang naghahanda para sa kanilang repatriation pauwi sa bansa. Sa gitna ito ng lumalalang tensyon sa Middle East kung saan may mga Pinoy na ring nadamay sa palitan ng missile strikes ng Israel at ng Iran. Kaugnay nito ay naglaan na ang DMW ng 2 shelter para sa mga OFW sa Israel para kanilang pansamantalang tutuluyan. Inilalatag na rin ng DMW ang iba pang contingency plans para sa mga Pinoy na naiipit sa kaguluhan sa Israel. Bukod sa mga OFWs, kinumpirma naman ng Department of Foreign Affairs na may 17 government officials, kabilang ang mga kongresista at mga alkalde ang na-stranded sa Israel na humingi na rin ng tulong sa gobyerno para makauwi sa Pilipinas. Nakipagtulungan po ngayon ng Philippine Embassy sa Tehran sa mga diplomats mula Azerbaijan, Turkey at Turkmenistan para sa posibleng land routes na madaraanan kung sakaling lumala ang sitwasyon sa Iran at kailanganin ng ilikas ang mga Pinoy doon. Ayon kay Philippine Ambassador to Iran, Roberto Manalo, nakausap na niya ang mga envoy ng 3 bansa para sa contingency plan ng embahada sa gitna ng lumalalang tensyon sa pagitan ng Israel at ng Iran. Tiniyak naman ng embahada ang ligtas sa mga Pinoy sa Iran at sa ngayon, wala pa silang natatanggap na ulat na nasaktan mula sa missile strikes ng Israel sa Tehran. Sa datos ng embahada, nasa 700 mga Pinoy ang nakarehistro sa Iran kung saan karamihan sa kanila ay nakapangasawa ng Iranian national. Wala rin po sa mga ito ang humiling ng repatriation sa gobyerno ng Pilipinas. Target ng Department of Transportation na isa pribado na ang 10 pang regional at tourist airports sa Pilipinas sa taong 2028. Ayon sa ahensya, kabilang sa mga paliparan na isa sa ilalim sa public-private partnership ay ang nasa Iloilo, Davao, Siargao, Lawaga, Busuanga, Bicol, Tacloban, Bacolod Silay, General Santos at Puerto Princesa. Sa 10 nabanggit, ang Iloilo Airport Project ang nasa pinaka-advanced stage. Bagamat ilan sa mga paliparan ay ide-develop bilang isang standalone project, nilinaw ng DOTR na bukas ang posibilidad na ibid ang mga ito bilang bundles katulad ng inirekomenda ng International Finance Corporation at ng Asian Development Bank. Pinadeport na po ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOK at Bureau of Immigration ang 100 Chinese nationals na inaresto sa 4 na magkakahiwalay na POGO hub raids. Kabilang dito ang mga sangkot sa sinalaki na POGO hub sa Lapu-Lapu City, Cebu, Silang Cavite, Parañaque at Pasay City. Ang mga deportees umano ay nilipad ng Philippine Airlines Flight PR336 patungong Shanghai. Ang deportation sa mga inarestong Chinese nationals ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na gawing puspusan ang kampanya laban sa mga organized criminal networks.
Kinumpirma ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP na dinala sa isang pampublikong ospital si dating Congressman Arnolfo Teves Jr. matapos dumaing na matinding pananakit ng tiyan habang alas 6 ng umaga. Nagsimula umano ang sintomas nito kagabi at binigyan naman ng dating kongresista ng gamot ng jail nurse. Pero lumala umano ang pananakit ng tiyan nito kaninang umaga. Agad na dinala sa emergency room ward umano si Teves at binigyan ng atensyong medikal. Mula rito ay tiniyak ng BJMP kanilang mahigpit na binabantayan si Teves at bilang katunayan ay kanilang hiningi ang tulong ng pulisya. Si Teves ay una nang inilipat sa Metro Manila District Jail Annex 2 sa Camp Bagong Diwa sa Taguig mula NBI facility sa NBP salig na rin sa kautusan ng korte. Patuloy pa rin po ang paghahanda ng COMELEC para sa 2025 barangay and SK elections hanggat walang malinaw na sagot kung i-veto o pipirmahan ba ni Pangulong Bongbong Marcos ang panukala para sa pagpapalawig ng termino ng mga opisyal. Bukod po kasi sa term extensions sa barangay and SK officials, isinusulong din ang muling pagpapaliban ng BSKE na nakatakda sa December 2025 sa November 2026. Kasamang inihahanda ng COMELEC ang procurement para sa 6,000 yellow boxes. Sa October naman, pagkatapos ng parliamentary election sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, muling bubuksan ng COMELEC ang voter registration na tatagal hanggang Hulyo ng 2026. Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Energy o DOE na bantayan ang sitwasyon sa Middle East dahil sa pagsiklab ng gulo sa pagitan ng Israel at Iran. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na pinasusumite rin ng Pangulo ang mga kumpanya ng langis ng inventaryo ng gasolina. Handa rin anya ang gobyerno na magbigay ng agarang tulong kagaya ng fuel subsidies sakaling pumalo ng mahigit $80 per barrel ang presyo ng krudo. Nakasalang din ang Plan B ng gobyerno dahil sakaling hindi maiiwasan ang sobrang pagtaas ng presyo ng langis, makikipag-usap anya ang DOE sa mga kumpanya ng gasolina na panatilihin ang inventory fuel levels. Sa kasalukuyan po, ang kumpanya po, ang oil companies po ay required na magkaroon ng 30-day inventory of fuel. At kapag ka po tumaas ang presyo ng crude oil ng mahigit sa $80 per barrel, ang ayuda for fuel for public transport and fisher folk ay matitrigger po at kakailanganin na rin po na maabisuhan ang DA and DOTR patungkol po sa ayudang ito. I-monitor pong mabuti kung anong sitwasyon para po makapagbigay ng agaran ding solusyon at kahit papano po ay ayuda kung talaga pong sobrang tataas ang presyo ng krudo. Kung sobra daw po talaga ang pagtaas at hindi maiwasan, makikipag-usap po ang DOE sa mga oil companies para po ma-maintain yung inventory levels po. At hanggat maaari ay ma-spread out ang oil price adjustments. Yan po ay siyempre voluntary po at nasa magandang pakikipag-usap po yan. Wala naman daw pakialam si Pangulong Bongbong Marcos sa kahilingang interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC. Yan po ay ayon mismo kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro. Nakakulong din si Duterte sa The Hague, Netherlands sa kasong Crimes Against Humanity, subalit formal nang hiniling sa ICC ng kanyang abogado na si Attorney Nicholas Kaufman na pansamantalang palayain si Duterte. Kung pagbibigyan ng ICC, ililipat ang dating Pangulo sa isang bansa na sa ngayon ay hindi muna pinangalanan ni Kaufman. Sa bansang ito, mananatili si Duterte habang hinihintay ang paglilitis sa kanya. Pinayuhan naman ni Castro ang mga abogado ni Duterte na gawin ang anumang estratehiya sa kaso ng dating Pangulo. Subalit paalala ni Castro, huwag gamitin ang pangalan ni Pangulong Marcos sa mga pleadings para raw mamulitika. Unang-una po, hindi po tayo makikialam kung ano po ang estratehiya ni Atty. Kaufman at ni dating Pangulong Duterte. Tandaan po natin sa isang court battle, lagi naman po dalawa ang sides nito. Affirmative, negative, depende kung nasaan kang posisyon. At yun nga lamang po, sinasabi nila ay maaari po itong
pagbigyan at ang iba naman po nagsasabing hindi dapat pagbigyan. Dahil nandun pa rin daw po yung issue na flight risk at nandiyan pa rin po yung maaaring pananakot na maidudulot ng mga Duterte. At kahit yung mga supporters, umaalma ang ibang mga witnesses at ibang mga pamilya ng biktima, di umano, na nakakatanggap sila ng online harassment. At sabi nga natin, kung ano man ang magiging estratehiya nila Attorney Kaufman, gawin po nila yan at wala pong magiging pakialam ang Pangulo, ang palasyo, ang gobyerno, patungkol po dyan. Ang abiso lamang po natin, sana huwag magsinungaling sa kanilang pleadings, huwag gamitin ang Pangulo sa propaganda nila, at huwag mamulitika using the President's name. Yun lang po. Dati nang tiniyak ng kampo ni Duterte na hindi siya isang flight risk para takbuhan ang kanyang pananagutan sa batas. Nangako rin ang depensang makikipagtulungan si Duterte sa mga pagdinig sa ICC kahit na pansamantala itong makakalaya. Susunod, Russia nagsagawa ng magdamagang airstrike sa Ukraine. United States and United Kingdom sumailalim na sa isang trade deal. At giyera sa pagitan ng Iran at Israel nagpapatuloy pa rin. Mga balita po yan at iba pa ring mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. On your way to success? Start with the best. New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence. Enroll now, because New Era University awaits the future we can build together. We are now open for business. It is a signal to the world. We are open for business. Open for Business with Cesar Vallejos, every Sunday, 9 p.m. Sa NET25. Aabot sa 14 katao ang patay sa magdamagang airstrike na isinagawa ng Russia sa Ukraine. Ginawa ang pag-atake matapos ang mass prisoner exchange ng Russia at Ukraine na nagbigay daan sa palitan ng halos 1,200 mga bilanggo at bangkay sa pagitan ng dalawang bansa. Tumama naman ang airstrike ng Russia sa halos 27 lugar sa Kiev. Tinamaan din ng mga Russian drones ang ibang parte ng Odessa habang nagpalipad naman ang Moscow ng ballistic missile sa isang residential building sa rehiyon. Inakusahan pa ng Russia ang Ukraine na nagtangka umanong atakihin ang Gleboskoye gas condensate field sa Crimea pero naharang ito ng Russian Air Defense. Samantala, sa issue naman ng US sanctions sa Russia, sinabi ni US President Donald Trump na umaasa siyang magkakaroon sila ng kasunduan na magbibigay pondo sa kanila upang parusahan ng Russia. Why wait to sanction? Because I'm waiting to see whether or not a deal is signed. And don't forget, sanctions cost us a lot of money. When I sanction a country, that costs the U.S. a lot of money, a tremendous amount of money. It's not just, let's sign a document. You're talking about billions and billions of dollars. Sanctions are not that easy. It's not just a one-way street. Ngunit bumwelta naman ito pagkatapos kung saan sinabi niyang hindi niya pinoproblema ang pera, ngunit tinitignan nito kung ano ang magagawa niya para tuluyan ng maitigil ang giyera ng dalawang bansa. The money is not the thing in this case. It's 5,000
young people are being killed every week in Russia, Ukraine. And if I can stop that, I'll be very happy. They're Ukrainian and they're Russian. So you could say, what am I doing? But I'd like to see if I could stop it. Humarap po sa maagang pagsubok ang mga lider ng Group of Seven sa mga pagpupulong ng mga ito sa Canada noong Lunes. Kasunod ito ng pahayag ni US President Donald Trump na mali ang ginawang pagsipa ng grupo sa dating miyembro nitong Russia. Katinggaw po para sa buong balita. Hindi nagpasikot-sikot si US President Donald Trump ukol sa pakiramdam nito sa pagkakasipa sa Russia mula sa dating Group of 8 noong 2014 matapos i-annex ng Moscow ang Crimea. Ayon kay Trump, pakananin na dating President Barack Obama at dating Canadian Prime Minister Justin Trudeau ang pagpapatalsik sa Russia. They threw Russia out, which I claimed was a very big mistake. Even though I wasn't in politics then, I was very loud about it. It was a mistake in that you spend so much time talking about Russia, and he's no longer at the table. So it makes life more complicated. But you wouldn't have had the war. Nang tanungin si Trump kung dapat bang inalok ng pwesto si Russian President Vladimir Putin sa G7, sinabi nitong alanganin dahil sa pagsugod ng Moscow sa Ukraine. Dagdag nito, malamang na may hindi rin dadalo si Putin sa summit. Putin speaks to me. He doesn't speak to anybody else. He doesn't want to talk because he was very insulted when he got thrown out of the G8. As I would be, as you would be, as anybody would be. He was very insulted. And I mean, he was thrown out by Trudeau, who convinced one or two people, along with Obama. He was thrown out. And he's not a happy person about it, I can tell you that. He basically doesn't even speak to the people that threw him out, and I agree with him. Nagsangga ng pag-aalinlangan ang mga komento ni Trump ukol sa kung gaano ang makakamit ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa pakikipagkita nito sa mga leader ngayong Martes. Nais ng mga bansa sa Europa na kumbinsihin si Trump na maglapat ng mas mahigpit na sanctions sa Moscow. Subalit ani ni Trump, hindi siya handang gawin ito. I'm waiting to see whether or not a deal is signed. Can you guarantee the UK won't be And don't forget, sanctions cost us a lot of money. When I sanction a country, that costs the U.S. a lot of money, a tremendous amount of money. It's not just let's sign a document. You're talking about billions and billions of dollars. Sanctions are not that easy. It's not just a one-way street. Isa sa maagang senyales na maaaring mahirapan ng G7 na magkasundo sa mga pangunahing issues ay nang sabihin ng isang US official na hindi lalagdaan ni Trump ang isang draft statement ukol sa pagpapahupa sa labanang Israel at Iran. Kathleen Gogh para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Lumagda sa isang trade deal sina US President Donald Trump at UK Prime Minister Keir Starmer. Ayon kay Trump, pinoprotektahan ng kasunduang ito ang Britanya laban sa mga taripa sa hinaharap. Si Anjo Milano para sa balita. Nagkasundo ang Estados Unidos at United Kingdom ukol sa isang trade deal sa gilid ng G7 Summit bago ito magsimula sa kanlurang Canada. Sakop ng kasunduan ang sektor ng aerospace at mga sasakyan. Nilarawan ni Trump na patas ang kasunduan, subalit nagkamaling sinabi nitong para ito sa EU. We just signed it and it's done. And so we have our trade agreement with the European Union. And it's a fair deal for both. Going to produce a lot of jobs, a lot of income, and we have many other ones coming. But you see the level of enthusiasm is very good. But the relationship that we have is fantastic. So I just want to congratulate you. At eto pa, nabitiwan ni Trump ang mga dokumento habang ibinibida nito ang kasunduan sa mga mamamahayag. We just signed a document. This is sorry about that. This is it. A very important document. Little windy out here. Give me that.
Sa isang nakakagulat na hakbang, sinabi ni Canadian Prime Minister Mark Carney noong Lunes na nagkasundo ang US at Canada na subukang isara ang isang bagong economic and security deal sa loob ng 30 araw. Aalis din ng maaga si Trump ng G7 pabalik ng White House sa Martes upang harapin ang sitwasyon sa Middle East. Andrew Milano para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Tinanggap naman ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang alok ng Austria na mamagitan sa krisis nito sa Russia. Narito pong report ni Raisa Mangilit. Noong Lunes sa isang joint press statement kasama si Austrian Chancellor Christian Stocker, sinabi ni Pangulong Volodymyr Zelensky na ikinagagalak nito ang paglapit ng Vienna upang pumagitna sa Kyiv at Moscow sa ikapapayapa ng dalawa. Дуже важливо, щоб в наближенні миру посередницьку роль пропонували країни, які дійсно цього хочуть, які можуть вплинути на Путіна щодо припинення вогню і припинення війни. Я дуже радий, що Австрія дає відповідні сигнали щодо посередницької місії, і ми підтримуємо це. Samantala, habang nasa kanyang pagbisita sa Austria, sinabi ni Zelensky na plano nitong talakayin kay US President Donald Trump ang isang panibagong weapons purchases para sa Ukraine. Dadalo si Zelensky sa Group of 7 Summit sa Canada na yung Martes, kung saan umaasa itong makausap si Trump. Дійсно, одне з питань, які я буду обговорювати з президентом Трампом на зустрічі щодо оборонного пакету, який Україна готова купити. І ми будемо це з ним проговорювати. І я впевнений, що у нас буде така можливість. Ну, принаймні, я розраховую на це. Dagdag ni Zelensky, walang sino man ang nais makipaglaban ng walang tulong mula sa Estados Unidos. Ayon pa sa Ukrainian President, kung meron mang suliranin sa alyansang Europe at US, kailangan lumukso pasulong ang Europa sa pagpapabuti ng industriyang pangdepensa nito. Kailangan ito ng malaking salapi, subalit walaan niya silang oras para rito. Raisa Mangilit para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Itinalaga ng British Parliament si Blaise Metreweli bilang bagong namumuno ng M16. Ito ang unang pagkakataon na nagtalaga ng babaeng leader sa Foreign Intelligence Service sa 116 na taon mula nang ito ay itaguyod. Si Metreweli ay sumali sa Secret Intelligence Service noong 1999 at siya ngayon ang pang-18 tumatayong ulo ng organisasyon. Papalitan niya si Sir Richard Moore sa huling bahagi ng taon. Itinuturing na siya ang nasa likod ng pagsulong ng makabagong teknolohiya at innovation sa espionage at intelligence gathering. Labis naman siyang natuwa at itinuturing nitong isang karangalan ng mamuno. Tinawag naman ni British Prime Minister Keir Starmer na isang makasaysayan ang pagkakatalaga kay Metreweli. Ang M16 ay itinalaga para mangalap ng mga intelligence sa ibang bansa at mapalakas ang seguridad sa United Kingdom. Muli namang nagsama-sama ang British royal family para sa Trooping the Colour, ang taunang parada para sa opisyal na kaarawan ng British monarch. Mahigit 1,000 sundalo, 200 kabayo at 400 musikero ang lumahok sa nasabing parada. Sa November 14 pa ang tunay na petsa ng kaarawan ni King Charles, subalit ang Trooping the Colour ay isang public celebration ng UK para sa pinakamataas na miyembro ng monarkiya. Sa taong ito, nagsuot ng black armbands sina King Charles bilang tanda ng respeto sa mga biktima ng Air India plane crash. Humiling din ng 1 minutong katahimikan si King Charles para sa mga biktima at mga pamilyang naapektuhan ng nasabing trahedya. Iniulat ng Israeli military na napatay sa kanilang mga airstrike ang top military commander ng Iran na si Ali Shadmani. הלילה, בעקבות מודיעין מדויק שהתקבל באגף המודיעין, חיסלנו את עלי שדמני, רמטכ"ל המלחמה, המפקד הצבאי הבכיר ביותר של המשטר האיראני. הוא חוסל במפקדה של המשטר האיראני בלב טהרן. שדמני שימש כרמטכ"ל הכוחות המזוינים של המשטר האיראני, והאיש המקורב ביותר למנהיג איראן עלי חמינאי. הוא מונה להחליף את עלם עלי רשיד, הרמטכ"ל הקודם, שגם אותו סיכלנו במכת הפתיחה של המבצע. שדמני הספיק למלא את התפקיד רק 4 ימים. גם אותו חיסלנו.
נרדוף את האויבים שלנו שוב ושוב באמצעות יכולות מודיעיניות מתקדמות, ניצול הזדמנויות מתפרצות, עליונות אווירית ותכנון מבצעי מורכב. Nangyari umano ito matapos ang ikinasang overnight airstrikes. Si Shadmani na napatay sa Military Command Center sa Tehran ay itinuturing na pinakamalapit na tauhan ni Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei. Sinabi pa ng Israeli military na si Shadmani ang nagmamando ng Islamic Revolutionary Guard Corps at Iranian Armed Forces. Matatandang noong Huwebes nang umigting ang palitan ng pag-atake ng Israel sa Iran, bagay na tinutugunan naman ng Tehran ng malalakas na ganti. Nabatid na maliban sa military facilities, kapwa nakapagtala na ang dalawang bansa ng mga nadadamay na civilians. ההישגים יוצאי הדופן של ישראל במבצע עם כלבי ממשיכים להצטבר. הבוקר התבשרנו שכוחותינו חיסלו את רמטכ"ל המלחמה האיראני עלי שדמני, לאחר שקודמו חוסל במהלומת הפתיחה של המבצע. עדיין איננו יודעים מי יהיה המחליף של המחליף. הייתי ממליץ למי שהתפקיד יוצא לו לשקול היטב. ככל שישיב בחיוב, מומלצת לו זהירות יתרה. Nanindigan naman si Iranian President Masoud Pezeshkian na ayaw na niyang palawigin pa ang gyera nila ng Israel. نیمه شب گذشته شاهد تجاوز وحشیانه رژیم جنایتکار صهیونیستی به تهران و شهرهای دیگر از کشور بودیم که منجر به شهادت تعدادی از کودکان و زنان، جمعی از شهروندان بیگناه، فرماندهان نظامی و دانشمندان هسته‌ای شد. البته ملت ایران و مسئولان کشور در برابر این جنایت سکوت نخواهند کرد و پاسخ مشروع و قدرتمند جمهوری اسلامی ایران دشمن را از اقدام احمقانه خود پشیمان خواهد کرد. به فرموده امام و بزرگوار ما هر پرچمی از دست سرداری بیفتد، دست توانای سردار دیگری آن را برداشته و به میدان می آید. جمهوری اسلامی ایران همان اندازه که برای صلح و آرامش در جهان و منطقه همه تلاش خود را به کار بست و آمادگی کامل خود را برای گفتگوهای طولانی و اطمینان آفرینی برای جهان در جهت صلح طلبی اثبات کرد، در پاسخ به تجاوز و دفاع مشروع از تمامیت کشور نیز قاطعانه اقدام خواهد کرد. Subalit handa silang tapatan ang anumang gagawing pag-aatake sa kanila. Isinagawa ng Iranian President ang pahayag na tawagin siya ni Turkish President Recep Tayyip Erdogan. Nanawagan na rin ang presidente ng Turkiye para sa pagtigil ng paglalaganap ng Israel ng kaguluhan sa rehiyon. Türkiye olarak kolaylaştırıcılık dahil üzerimize ne düşüyorsa yapmaya hazır olduğumuzu tüm muhataplarımıza açık aktardık. Bir defa şunun bilinmesi çok önemlidir. MESA'da çözülebilecek meseleleri silahla, yıkımla, kanla, kaosla, sivil asker ayrımı yapmadan önüne gelen her şeyi bombalamayla halletmeye çalışmanın ileride nelere yol açacağını kimse tahmin edemez. Hiçbir Batı'nın sınırsız desteğiyle İran'a saldıran, Gazze'yi yerle bir eden, bölgedeki her ülkeye kabadayılık taslayan İsrail aslında ne yaptığının farkında değil. Belki ileride yaptığı hatanın farkına varacak. Ama korkarız o vakit iş işten çoktan geçmiş olacak. Unutulmamalıdır ki bu kadim coğrafyada hiçbir ülke kendi sınırlarından ve yönetiminden ibaret değildir. Binlerce yıllık derin ilişkiler sebebiyle bölgedeki her hadise tüm toplumları yakından ilgilendirir, etkiler, orta ve uzun vadeli sonuçlar doğurur. Nitekim Filistin halkına ve topraklarına saldırmak sadece oradaki birkaç milyon insanla sınırlı bir hadise değildir. Yine İran topraklarına ve halkına saldırmak da sadece İran devletini ilgilendiren bir vaka da değildir. Giit nitong hindi sila ang nagsimula ng gyera.
Dedepende lamang ang pagsali nito sa nuclear talks sa US kapag natigil na ang ginagawang pag-aatake ng Israel. Tiniyak naman ang Pangulo ng Turkiye na handa silang mamagitan para matigil ng tuluyan at mapababa ang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Magugunitang mayroong 24 katao na ang nasawi sa Israel at 592 ang sugatan. Sa panig naman ng Iran, aabot na po sa 224 ang nasawi mula ng simula ng pag-atake ng Israel nitong Biyernes. من در اینجا از ملت شریف و غیور ایران میخواهم با حفظ وحدت و یکپارچگی و همدلی خود و پرهیز از توجه به شایعات و اخبار نادرستی که در جنگ روانی دشمن ایجاد خواهد شد و همراهی و اعتماد به مسئولان زمینه عبور هرچه قدرتمندانه تر از این شرایط را برای کشور فراهم سازم. امروز ملت ایران بیش از هر زمان دیگر در کنار هم بودن، اعتماد، همدلی و وحدت و وفاق نیازمند است و به یاری خداوند عزیز با چنین روحیه ارزشمندی پاسخ سخت، خردمندانه و قوی به جنایت رژیم اشغال گر خواهد داد. رژیمی که امروز منفورترین موجودیت نزد افکار عمومی جهانیان، مردم منطقه و ملت ایران است. Tinamaan ng airstrikes ng Israel ang Iranian state television na Islamic Republic of Iran News Network. לפני מספר שעות תקפנו את מרכז התקשורת של המשטר האיראני ששימש את הכוחות המזוינים של איראן. המרכז שהותקף משמש כרשות השידור האיראנית. על פי המודיעין שבידינו, המרכז שימש את כוחות לקידום פעולות צבאיות בקסות אמצעים ונכסים אזרחיים. פעילות המרכז התבצעה בשליחות והכוונה ישירה של משמרות המהפכה. המשמרות המהפכה קורא לאורך שנים להשמדת מדינת ישראל ולרצח העם. טרם התקיפה הזהרנו את האוכלוסייה במרחב ופינינו אותה כדי למנוע ככל הניתן את הפגיעה בבלתי מעורבים. Ito ay kasunod ng mga naunang banta mula sa Israeli Defense Minister na ang naturang state broadcaster ay dapat nang maglaho. Nakuha na naman sa mismong live broadcast ng state media ng Iran ang pagtama ng airstrike ng Israel sa himpilan. Makikita ang anchor na si Sahara Emami na pumulas mula sa camera at itinigil ang kanyang live broadcast nang mangyaring explosion na nag-iwan ng debris at usok sa studio. Subalit ilang minuto makalipas ang pag-atake ng Israel, nakabalik din ang Iranian State TV sa kanilang live broadcast, subalit sa iba ng studio. Base kay Emami, nasa site ng kanilang initial broadcast ang mga katawan ng reporters. Inihayag din ng broadcaster na tinatangka umano ng Israel na patahimikin ang boses ng katotohanan sa pamamagitan ng pag-atake rito. Inaako naman ng Israeli Defense Minister ang pag-atake sa naturang television studio. یونس شادلو سردبیر گروه دفاعی خبرگزاری صدا و سیما در این چند سال در تمام عملیات‌های وعده صادق جلوه اقتدار ایران و شکست هیمنه رژیم صهیونیستی رو به تصویر کشیدیم. اینجا سازمان صدا و سیماست، مرکز فرماندهی جنگ رسانه ایران و مرکز به قدرت کشیدن تصویر اقتدار ایرانی و ایرانی جماعت و شکست هیمنه رژیم کودک کش صهیونیستی. من نمیدونم چند تا از همکارام داخل بودن. من طبقه اول بودم بمباران شد. نمیدونم چند تا از همکارام شهید شدن. نمیدونم چند نفر مجروح شدن. گفته بودن تخلیه کنیم منطقه اسرائیل، اما همه تا آخرین لحظه وایسن تا تصویر اقتدار ایران رو به جهان نشون بدن. چیزی که رژیم صهیونیستی نمیخواد. این ثمره نخواستنش. فکر کرده سازمان صدا و سیما رو بزنه چی میشه؟ بدترش رو میبینید. At sa gitna po ng banta ng panibagong airstrikes ng Israel, libo-libong Iranians na ang nagkukumahog na makatakas para sa kanilang kaligtasan. Sa malalaking syudad katulad ng Tehran, makikita ang napakahabang pila ng mga sasakyang nag-uunahang makaalis sa kabisera patungo sa lugar malapit sa border ng Turkey. Sa ibang mga syudad sa Iran, katulad ng Shiraz, hile-hilera man ang mga sasakyan sa mga gasolinahan. May mga sasakyan ding lunan ang kanilang mga pamilya at puno ng mga supply patungo sa rural areas na malayo sa puntirya ng Israel. Nauna na ngang naglabas ng babala ang Israeli military na naghihikayat sa mga residente ng Tehran na kaagad nang lumikas.
Nagbanta rin ang Israeli military na sa mga susunod na oras mag-ooperate sila sa Tehran para tamaan ang military infrastructure ng Iranian regime. Nauna na ring pinayuhan ni US President Donald Trump ang lahat na kaagad nalisanin ang Tehran. Sinabi ng Israel na kontrolado nito ang airspace ng Iran. חיל האוויר הישראלי שולט בשמי טהרן. זה שינוי של כל המערכה. אנחנו בדרך להשיג את שני היעדים שלנו. חיסול האיום הגרעיני, חיסול האיום הטילאי. כשאנחנו שולטים בשמי טהרן, אנחנו פוגעים במטרות האלה, במטרות של המשטר. בניגוד המשטר הנפשע של איראן, שמטרגט את האזרחים שלנו ובא להרוג ילדים ונשים, אנחנו אומרים להם, לאזרחי טהרן, לתושבי טהרן, תתפנו, ואנחנו פועלים. אנחנו בדרך להשיג ניצחון, והדבר הזה נרכש בזכות הטייסים הגיבורים שלנו, צוותי הקרקע הנפלאים שלנו, הם עושים עבודה מדהימה. אני מצדיע לכם, כל אזרחי ישראל מצדיעים לכם, ואני רוצה להגיד לכם, רבים בעולם מצדיעים לכם ומתפעלים מכם. זה חלק יסודי מהתקווה לניצחון שאנחנו נשיג אותו. אז תודה לכם, ובעזרת השם נעשה ונצליח ותמשיכו עד הניצחון. שר הביטחון, בבקשה. שראש הממשלה ואני והממשלה צריכים לקבל את ההחלטה אם לתקוף באיראן. ואתם יודעים, החלטות כאלה הן החלטות לא פשוטות. ידענו דבר אחד וזה מה שהכריע את הקו. שכאשר תתקבל ההחלטה יש לנו על מי לסמוך עליכם. ראש החץ שיודע להביא את התוצאות. שאנחנו רואים עכשיו מה שאתם מובילים ביחד ומה קורה מעל השמיים בטהרן, אנחנו יודעים שצדקנו. היה לנו על מי לסמוך, יש לנו על מי לסמוך. כל מדינת ישראל, כל עם ישראל סומך עליכם ואומר לכם תודה ותמשיכו. תודה לכם חבר'ה, באמת, מכל הלב. Ipinagmalaki ng Israel na kontrolado nito ang airspace ng Iran sa gitna ng patuloy na palitan ng airstrikes ng dalawang bansa. Una nang iniulat ng Israel na natamaan nito ang air defenses ng Iran at kaya na nitong asintahin ang kahit anong target sa kabuuan ng Iran. Noong nakaraang linggo pa ay patuloy ang pagpapalipad ng Israel ng US F-35 fighter jets upang tamaan ang mga nuclear at energy facilities nito sa Tehran. מטוסי חיל האוויר המשיכו לתקוף יותר מ-80 מטרות ברחבי טהרן. המטוסים פעלו דרך הציר האווירי שסללנו ללב איראן, במקביל לתקיפות גם בתימן. תקיפות חיל האוויר מבוססות על תוכנית סדורה, וממוקדות בפגיעה במתקני הגרעין, וביכולת של המשטר האיראני להתקדם לעבר ייצור נשק גרעיני. תקפנו את מטה הגרעין של המשטר האיראני, שמכונה מטה ספנד שבטהרן. בנוסף, תקפנו אתרי פיתוח ומחקר לייצור חומרי גלם ומעבדות לפיתוח נשק גרעיני. עוד תקפנו מאגרי דלק סמוך לטהרן שמסייעים לתעשיות הצבאיות האיראניות. עד כה נתקפו יותר מ-250 מטרות ויותר מ-720 רכיבים שונים. Sa isang televised appearance naman ay sinabi ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na naging matagumpay ang isang Israeli intelligence operation na naglalayong tulungan ng Israel na pasukin ang Western Iran upang mapawalang bisa ang air defense nito sa lugar. אני לא מתפלא שהם רוצים לאותת ככה, משום שאנחנו מכים אותם שוק על ירך. אבל כמובן שהם רוצים להפסיק. הם רוצים להפסיק ולהמשיך לייצר את כלי המוות, גם את הנשק הגרעיני שמאיים על הקיום שלנו, וגם כמובן את הטילים הבליסטיים, ואנחנו כמובן מחויבים להשמיד את שני האיומים הללו. אם אפשר להשיג את זה בדרך אחרת, בבקשה, אבל נתנו לזה צ'אנס ב-60 יום. בשעה שהם מנהלים משא ומתן עם האמריקנים, האייתולה, כן, הדיקטטור של איראן, מוציא ציוצים שישראל תושמד. תודה רבה, אנחנו לא מתפתים. אני רוצה את התוצאה. Susunod, mga tao sa Barcelona nagprotesta laban sa mga turista.
U.S. Health Secretary Robert F. Kennedy Jr. sinibak ang buong Vaccine Advisory Board. At Oklahoma City Thunder nakuha ang series lead sa NBA playoffs. Mga detalye po ng mga balitang yan sa pagbabalik na Mata ng Agila International. Kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at NET25 TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's net together sa NET25. Sa NET25. Nakaligtas ang driver ng isang pickup truck sa Thailand matapos tumagilid ito sa kalsada. Sa pool sa CCTV ang mabilis na pagdausdos ng truck sa daan bago halos tamaan ito ang nakaparadang food court. Ayon naman sa report, nasabugan ng gulong ang truck habang bumabiyahe. Samantala, nakaambag ang karga nitong mga durian para tumagilid ito sa daan. Mabilis na sumaklolo ang mga taong nakakita sa insidente para hilahin ang driver sa ligtas na lugar. Hindi naman nagtamo ng anumang sugat ang driver mula sa trahedya. Bumagsak naman ang isang eroplano sa bubong ng isang hangar sa New Century Airport sa Gardner, Kansas. Ayon sa lokal na ulat, sugatan ng 2 kataong sakay ng aircraft at kasalukuyan silang nagpapagaling sa malapit na ospital sa lugar. Iniulat naman ng Johnson County authorities na naganap ang insidente bandang 1:30 ng hapon. Iniimbestigahan na ng mga operatiba ang sanhi ng pagbagsak ng aircraft. Nasawi naman po ang 50 anyos na guro sa Ecuador matapos itong mabagsakan ng metal pipe. Ayon sa report, naglilipat lamang ng construction material para sa community project ang guro nang bumigay ang isang bahagi ng crate na naging sanhi ng pagbagsak ng mabigat na metal sa biktima. Sinubukan pang isugod ang biktima patungo sa pinakamalapit na health center, subalit namatay na rin po ito. Naglunsad na ng investigasyon ang National Police para alamin kung may kapabayaang naganap sa insidente. Kinumpirma ng Chinese Ministry of Emergency Management na nasawi ang isang factory worker sa Hunan Province matapos sumabog ang paggawaan ng paputok. Ayon sa ulat ng Chinese media na Xinhua, sumabog ang gusali ng Shenzhou Fireworks sa Linli County bandang 8:23 ng umaga. Nakapagtala rin ng Xinhua ng 9 na nasaktan habang nawawala naman ang 6 na iba pa mula sa trahedya. May inatasan na working team ang Beijing sa site para magsagawa ng rescue efforts. Inaasahan naman sa mga susunod na araw na ilalabas ang resulta ng investigasyon na sanhi ng insidente. Isa namang turista ang nakuna ng CCTV na nakasira ng mamahaling upuan sa isang art gallery sa Italy. Ang artwork na ito ay tinatawag na Van Gogh chair.
Gawa po ito sa libo-libong Swarovski crystals at nagkakahalaga ng $50,000 US. Huli sa CCTV ang lalaking nagpakuha ng larawan sa isang babae. Sa simula, nagpapanggap lamang ang lalaki na uupo sa Van Gogh chair. Subalit, nawalan ng balanse ang lalaki. Nagpumilit pa siyang kumapit sa bater pero hindi matumba. Subalit, napaupo siya at kaagad na bumigay ang mamahaling upuan. Sa halip na isumbong sa otoridad ang nangyari, tumakas ang dalawang turista at hindi na nagpakita sa may-ari ng museum. Mabuti na lamang at naisaayos at naibalik sa dati ang itsura at forma ng mamahaling Van Gogh chair. Sa Spain, libo-libong katao ang nagprotesta laban sa epekto ng turismo sa mga komunidad doon. Narito pang report ni Jonah Malyari. Nagtipon ng mga demonstrador sa city center ng Barcelona noong linggo upang tutulan ang nakalululang epekto ng pangmasang turismo sa mga lokal ng komunidad. Ang protesta ay inorganisa ng Asamblea de Bares pel Decreixement Turistic or Neighborhood Assembly for Tourism Degrowth. Binigyang diin nito ang mga simbolikong mga aksyon tulad ng pagpulandit ng tubig sa mga tindahan at hotel, pagtitape ng mga pasukan ng hotel, at pagpapasabog ng usok malapit sa luxury stores tulad ng Louis Vuitton. Ang demonstrasyon ay bahagi ng isang serye ng protesta sa Katimugang Europa na inorganisa ng Southern European Network Against Touristification. Ayon sa mga aktivista, ang pagdagsa ng mga turista ay dahilan ng labis na pagtaas ng presyo ng mga bahay, pagsama ng kalagayan ng kapaligiran at pagguho ng kulturang lokal. Jonna Malari para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Sinisante ni U.S. Health Secretary Robert F. Kennedy Jr. ang 17 miyembro ng U.S. Vaccine Advisory Committee. Kasunod ito ng rekomendasyon ng Committee of Scientific Experts ukol sa kung paanong gagamitin at ipamamahagi ang mga bakuna. Ikinabahala ng mga doktor at public health experts ang aksyong ito ni Kennedy Jr. na maaari nilang makabawas sa kumpiyansa ng publiko sa mga ahensya ng kalusugan. Si Thomas I. Likeness para sa balita. This is not a good moment for public health in America. That's the reaction of Georgetown University Global Health Law professor Lawrence Gaston to Kennedy's purge of the Advisory Committee on Immunization Practices. For years, Kennedy has sown doubt about the safety and effectiveness of shots like these, the common vaccines that children receive. Now, he claims the committee that recommends them has been riddled with conflicts. And that's why he fired the whole works of them. Kennedy provided no specific evidence of industry conflicts of interest, just his opinion. He says new faces on the panel will raise public confidence. But Gaston is not convinced. He worries about who will fill the chairs of the experts Kennedy fired. The secretary is likely to replace them with vaccine skeptics. He claims that this is going to increase public confidence in America's vaccine policy, but it will do the opposite. There are fears a growing number of people will buy into an anti-vax ideology. And when that happens, Gaston warns the consequences will be serious. In the fall, particularly when we start to see outbreaks of vaccine-preventable diseases, measles, influenza, and other diseases, we're going to see more and more outbreaks, and we might even see a return to really dreadful diseases like polio. This could also lead to painful deaths from diseases that are entirely preventable by immunization. For skeptics, Gaston says, consider this. You might ask yourself one basic question. If you're not going to use scientific evidence and scientific experts to make your vaccine policy, what are you going to use? So far, Kennedy hasn't said who the replacements to the board will be, but there are worries that the new faces may decide that some vaccines won't be recommended at all, and others should no longer be covered by health insurance. As Professor Gaston said at the beginning of this report, not a good moment for public health in America.
Thomas I. Likeness, mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Formal nang inanunsyo ng Trump Family Organization ang paglunsad nito ng Trump Mobile. Today we're here to introduce Trump Mobile. We've partnered with some of the greatest people in the industry to make sure that real Americans can get true value from their mobile carriers. A big part of what we've done right now in the world has been focused on technology for people who have been underserved, whether that's been in crypto or anything else. But one of the places where we felt there was lackluster performance was in the mobile industry. Pangunahing layunin ng Trump Mobile na gamitin ang apelidong Trump para makagawa ng America-made, America First Company sa pamamahala ng dalawang anak ni Donald Trump na sina Eric at Don Jr. Inanunsyo ng Trump Mobile ang intensyon nitong magbenta ng gintong built in the United States phone sa halagang $499. Kasama nito ang isang phone plan na nagkakahalagang $47.45 bilang paalala sa termino ni Donald Trump bilang 145th and 147th President ng US. Marami na sa mga eksperto ang nagpahayag ng pag-aalinlangan sa posibilidad sa pagbebenta ng isang American-made smartphone sa murang halaga. Iilan din ang nagsabi na nagbubukas itong bagong kumpanyang ito sa posibilidad ng korupsyon at influence peddling na dati nang ginawang akusasyon ni Donald Trump laban sa pamilya naman ni Joe Biden. We're also spending a lot of time in the technology field. Everybody knows what we've done in crypto. I think we've got the greatest projects in crypto, and more our company is evolving into various sectors. And but there is kind of a key to that, and that is America, right? I mean, the fact that all your customer service will be done in America. It's going to be done in St. Louis, Missouri. I hope I was allowed to give that out. And making phones in America. It's about time we bring products back to our great country, and it's about time we disrupt this space. And Isinama ng gobyerno ng Taiwan sa export controls list nito ang Huawei at SMIC ng China. Nangangahulugan ito na kailangan muna ng mga kumpanya sa Taiwan ng approval mula sa gobyerno bago makapag-export ng mga produkto sa Huawei at SMIC. Ang hakbang na ito ayon sa ilang media sources ay para mabawasan ang access ng China sa teknolohiya ng Taiwan. Kasama rin sa nasabing listahan ng Taliban at Al-Qaeda. Aakyat na sa main draw ng Nottingham Open sa England si Pinay tennis star Alex Ayala. Ito ay matapos na talunin niya si Anka Todoni ng Romania sa score na 6-3, 7-6, 6-3. Tumagal ng 2 oras at 19 na minuto ang laro ng ranked 77 na si Ayala laban sa ranked 87 na si Todoni. Sa unang round ay tinalo na rin ni Ayala si Vivara Gracheva. At hawak na po ng Oklahoma City Thunder ang 3-2 lead matapos dominahin ang Game 5 ng NBA Finals laban sa Indiana Pacers. Hindi nakabangon ng Pacers sa 14-point halftime deficit sa kabila ng pagpupumilit ng kupunan na makabawi sa second half ng laban. Labis na naaapektuhan ang all-around Pacers star na si Tyrese Haliburton sa depensa ng OKC Thunder at walang naipasok na score sa unang kalahating bahagi ng laro. Bagaman pinilit niyang makabawi sa second half ay nalimitahan lamang siya sa 4 points sa kabuuan ng laro kasama ang 6 na rebounds at 6 na assists. Sa kabilang banda, nagbuhos naman si Thunder forward Jalen Williams ng 40 big points, habang 31 points at 10 assists naman ang naging ambag ng guard na si Shai Gilgeous-Alexander. Labis na nahirapan ng Pacers sa mabigat na depensa ng Thunder kung saan kumamada ang Thunder ng 12 blocks and 15 steals. Babalik sa Indiana ang Game 6 kung saan inaasahang tatangkain ng Pacers na itabla sa 3-3 ang laban. 40 points, and it almost signals that he's ready to shoot. Pinoy Do-hyun, inanunsyo mismo na Lee Do-hyun sa kanyang Instagram account na matutuloy ang kanyang fan meeting sa Pilipinas.
Gaganapin ito sa EVM Convention Center. Naku, dyan lamang yan sa aming katabing gusali sa darating na August 2. Lahat ng mga fans na may tickets ay makatatanggap ng selfie photo cards. Makakasama rin sila sa high-bye session ng K-drama actor. Kilala si Do-hyun sa kanyang mga K-drama na Hotel de Luna, The Glory, 18 Again, Sweet Home at The Good Bad Mother. Ang daming magganap, ano? Pero yan, exciting yung kay Donald Trump na ilalabas, Trump Mobile. Kung ikaw ba, Amerikano, bibili ka? Depende. Ginto may yun, ha? budget. Ginto pa yun, ha? Yun ang nga. $499 para sa ginto. May pagka-practical ako sa mga ganyang bagay. So baka makailang ulit ko munang iisipin. Tapos syempre, di ba, yung mobile plan nila to commemorate at ipaalala sa mga, siguro sa buong mundo, na si Donald Trump ang 45th and 47th President ng United States of America. Tama. Abangan nga natin kung lalabas talaga yung gintong yan for $499. At talaga makakasulit ka ba dun sa presyo na medyo commemorative at symbolic? Let's see. Natin. Aabangan po natin yan sa mga susunod na balita. Magandang gabi po muli at tandaan, narito kami para maghatid ng balita sa anumang dako ng mundo. Ako po muli si Ricky Matay. Ako si Nina Richie, Gogh Flores at ito po ang mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.